Sumainyo ang Panginoon. At sumayo Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Habang bumababa sila sa bundok, tinanong sa si Jesus ng mga alagad. Bakit po sinasabi ng mga iskriba na dapat munang pumarito sa si Ilyas? Sumagot siya, Paririto nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Sinasabi ko sa inyo na pumarito na sa si Elias, ngunit hindi siya nakilala ng mga tao at kanilang ginawa sa kanya ang gusto nila. Gay hindi naman paihirapan nila ang anak ng tao at naunawaan ng mga alagad na si Juan Bautista ang tinutukoy niya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isa'ng magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado, ay kalawang linggo sa karaniwang o sa panahon ng pagdating at sa tulong nawa ni San Juan de la Cruz, isa sa mga pantas ng simbahan ay atin pong maunawaan ng mabuti ang mga mensahe na ibinigay sa atin ng Panginoon sa linggong ito. Balikan po natin ang ilan sa mga salita na binitawan mula sa pahayag ng ating Ebanghelyo bilang gabay natin sa ating paghahanda bago po tayo tumawid, bago po tayo mag-transition sa ikatlong linggo ng panahon ng Adviento. Nung lunes, sa pagdiriwang natin ng dakilang kapisahan ng paglilihi sa Mahal na Birhem Maria, ang mensahe na iniwan sa atin ay matuwa ka. Ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. May isang bagay na kailangan natin mas intindihin din, no? na lalo pa sa panahon natin ngayon, nabubuhay tayo sa likes, nabubuhay tayo sa kung tayo ba ay magugustuhan ng tao. So, hindi natin dapat ikatuwa nang tayo ay kinagigiliwa ng tao, kundi lalo tigit kailangan natin malaman kung ang ating bang ginagawa ay ikinatutuwa at kalugod-lugod sa Diyos kasi pwede tayong palakpakan ng mga tao sa mga nakikita nila sa atin, naririnig nila sa atin, pero ikaw, tayo, at ang Diyos ang nakakaalam kung ito ba ay kalugod-lugod sa Diyos. mas magandang malaman na natutuwa sa atin ang Diyos kesa ang natutuwa ang tao sa atin. Nung Martes naman, ang sabi niya sa atin ay, Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking Ama. Paalala ito sa atin na magkaroon tayo ng malasakin sa simbahan dahil ito ay tahanan ng Kanyang Ama. Tahanan ng Diyos na binibigay sa atin upang meron tayong mapuntahan, meron tayong no, ma, matakbuhan isang bahay na kung saan tayo dapat nakakaranas ng kapahingahan. Kaya yun noong Merkules, ang sabi sa atin ni Kristo, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin at kayo'y pagpapahingahin ko. Kaya nga, sa atin ba, tayo bang mga nasa simbahan ay nakakatulong na maipadama sa mga pumupunta ng simbahan yung para welcoming presence ng Panginoon sa atin? Nung Webes, ang sabi naman niya sa atin ay sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Ito yung pagdiriwang natin ng kapisahan naman ng mahal na birhen ng Guadalupe. Um, paanong inulit sa atin ang ibanghelyo ng pagpapahiyag ng anghel kay Maria sa dulong bahagi ay sinabi niyang walang hindi mapangyayari ang Diyos. Maraming bagay tayong hindi naiintindihan pa Maraming bagay yung ikinakatakot natin, pero lahat ng gusto ng Diyos, sa, ayon sa plano ng Diyos, mangyayari. Walang imposible sa Diyos. Kahapon, biyernes, ang sabi sa atin, ang karunungan ng Diyos ay hindi, o ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang tama sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. At sinabi nga rin sa atin na hindi mababago at hindi babaguhin ang salita ng Diyos dahil lamang sa ating mga kapricho, dahil lamang sa ating mga kagustuhan. Tayo ang mababago dapat ng ating pakikinig at pagsunod sa salita ng Diyos. At ngayon, sabi nga po, no, matapos po na ipakilala sa atin si San Juan Bautista bilang gabay sa ikalawang linggo ng Adviento, ngayon ay muli ina-acknowledge sa ating pong Ibanghelyo na si San Juan Bautista, bagamat magkaiba po si Elias at si San Juan Bautista, pero pareho ng pagpapahayag. Parehong naghanda ipinaghahanda ang isang bayan sa pagdating ng mesiyas ito yung ginawa ni elias ito rin ang ginawa ni san juan bautista kaya sabi ng mga alagad o sa ating ibanghelyo, at naunawaan ng mga alagad na si san juan bautista ang tinutukoy niya na magandang paalala rin na tayo ay naririto sa mundong ito para para maging kabahagi ng paghahanda. Pupwedeng hindi pa ngayon dumating ang Panginoon, pero hindi ibig sabihin, wala tayong gagawin. Kaya nga, kung anuman ang ginagawa natin, anuman ang di, ginagawa nating desisyon, anuman yung mga pangaral, binibitawan mong salita, yan ay magkakaroon ng epekto sa susunod na henerasyon yung susunod sa atin. Kaya nga po, no, sabi ko, pag dumating ang Panginoon, handa ba tayo? Pag sinabing handa, isa dyan ay naihanda mo rin ba ang mga tao na iniaatang sa iyo? Mga ipinagkakatiwala sa iyo? O baka tumatanda lang tayo ng wala lang, nagkakaedad lang tayo? Pero yung tanong, may naiihahanda ba tayo? Kasi ang buhay natin o ang panahon natin ay hiram lang natin o para sa mas susunod pang hinirasyon. Kasi kapin natin mga kapatid na sa atin pong patuloy na pagdalo sa misa, nawa yung pakikinig din natin sa salita ng Diyos ay lalong mas lumalim. Dahil ang salita ng Diyos, ito rin ang gagamitin nating paghahanda para sa mga susunod pa sa atin. Amen.